Real talk, real talk, real talk, real talk. Real talk, kung sino pa yung mga nagsasabi ng totoo, siya pa yung kinakamuhian ng iba. At kung sino pa yung mga hindi nagsasabi ng totoo, siya pa yung inaangat o pinapaniwalaan ng iba. Pag nagsasabi ka ng totoo, akala nila nagyayabang, nagpapasikat ka lang. Kadalasan inuusgahan ka pa ni ganito, ni ganyan. At real talk, kung sino pa yung mga nagpapakitang tao lang, sila pa yung pinapaniwalaan. At yung mga taong nagpapakatotoo lang, sila pa yung talagang lubos na nagagalit yung ibang tao sa kanila dahil nga nagsasabi lang naman sila ng katotohanan. At real talk, kung sino pa yung mga mapagpanggap, sila pa yung pinapaniwala. At sila pa yung lubos na hinahangaan ng mga tao na hindi ko alam kung anong merong utak ang merong kayo. Alright?